Oh my God! Tingnan po yung order natin sa Nasa Lazada. Amazing! hulaan natin kung ano to. Wari ko yung relo. Ayun yung dummies. Yes! Dummies po yan! Pag hindi relo ulit. Pares ka Si lang. Frank. Ano ba? Bulok. Pinabili! Ay, hindi. Doon, gago. Ano na kami? Uy! Nike! Nike! Sana ang laman niya na yan, oh. Uy. Uy, Air Jordan. Kaya mo na natin itong Nike. Nike. Yes. Ooh! Wow! Oh, shit! Akin yan, kuya. Press kaliwa. Akin yan. Gago. Order na kayo. Sa lang. Really, it's okay. Nabaa mo yun. Pakita mo yung paa, bilis. Ito po yung paa. Ano ba ah? Ito po yung paa. Ito, kasukat-sukat daw. Sukat ko. Patilos sa ito. Ay, akin na isa. Hindi mo pa naman bayaran. Oo, bawal. Ano natin, 350. Ito yung paa.